Yun, so nasa Bulacan na kami mga idol para sa ating 17th game ng Pampanga Giant Lanterns versus Bulacan. Siyempre may mga tropa tayong galing pa ng kapalit, pamagsak yan pa kabalin. Bagsak mepa! Mepa mo kabalin. Pagsak mo yan pa kabalin. Bagsak mepa! Bagsak mepa! Bagsak mepa! Bagsak mepa, mga kabalin. Yes mga idol, 17th game nga natin at dumayo tayo sa Baliwag Star Arena sa Baliwag, Bulacan para makalaban ang team ng Bulacan Kuyas kung saan kasali ang mga Kapampangan na si Renz Capulong, Jeric Pabian at si Boss Idol Rons Yuson. Bagsak mepa, mga kabalin, kapogi na yung dintangabi ako. Well mga kabalin, first time ko po ito na pumunta sa Baliwag, Bulacan. Grabe, puro mga Kapampangan pala yung mga tao dito mga idol. Yes, siguro 60 to 70% ng crowd nila mga Kapampangan at kabalin galing sa Apalit, San Luis, San Simon at yung mga kalapit talagang lugar dito sa Bulacan. Grabe naman, kaya magsakmiya po mga kabalin. At sa 17 game natin ito mga idol, syempre, hindi mawawala ang pinaka-boss at team owner ng ating Pampanga Giant Lanterns, Boss AG. Pasok! So what's up mga kabalin, nasa Bulacan kami. Boss, alam mo ba, halos ng mga tao dito puro Kapampangan din pala. Baliwag Bulacan po ito at marami taga-palit at baluok dito mga idol. Boss, anong masasabi mo sa paparating na laban natin versus Bulacan? Siyempre, huwag tayong pagkampante. Purkit na nataro natin yung MPCS, so kailangan huwag tayong mag-relax. So malayo pa to, may players pa tayo, so hopefully, makuha natin to. So kailangan na laban pa rin. Laban pa rin tayo. Yun, sipat pa rin. Bagsak mepa ka pa rin. Bagsak niya pa kabalin. Let's go! Umpisahan na natin ang bakbakan na ito. At sa game nga na ito mga idol, silipin natin yung mga malulupit na sapatos ng ating mga coaches at mga players. Unang-una, itong pinaka-idol natin na si Idol Justin Baltasar. Tapos kay Boss Raymond Guevara naman, yung Nike Jordan 1. At syempre sa mga boss naman natin na sila Boss AG, syempre Dior lang naman yan mga kabalit. Grabe naman, ang lupit. Pati si Boss Ronald may malupit na sapatos. Bagsak pa mga kabalit. Dahan na, duman. Yee! Iba talaga si Idol RC Concepcion, ang Royal Bazooka ng Mexico, Pampanga. Bagsak mepa! Yan, so siyempre unang-una nagpapasalamat po kami sa lahat ng sumuporta ng Nuevesia Games 16-0. So 17th game na natin dito sa Bulacan mga idol. At kasama ko ang boss, Coach Governor Dennis Delta Pineda. Coach, anong masasabi mo sa paparating na laro natin versus Bulacan? Huwag lang tayo magkumpiyansya. Ayoko mag-relax tayo kahit na panalo natin ng Nuevesia. Dapat siguraduhin pa natin tong laro na to. Yun, so short interview at konting salita galing kay Cop Delta. Maraming salamat boss at yun na. Mepa mo kabalin. Bagsak mo pa kabalin, let's go! So yun nga mga kabalin, no? Every game talaga magbibigay ng instruction si Governor Dennis Delta Pineda sa mga players natin, sa mga big man, point guard, slashers, defender. Each player po may kanya-kanyang task mga kabalin. Yun yung nakikita ko talagang galing ni Coach Governor Dennis Delta Pineda pagdating po sa pagbibigay ng instruction at set play sa mga players natin. Kaya hetong 17 panalo mga idol, syempre malaking tulong ang mga boss natin, lalong-lalo na si Coach Governor Dennis Delta Pineda. Kasi mga kabalin, siya talaga yung utak sa mga play at nagbibigay talaga ng malupit na instruction para ipanalo ng mga kabalin ang laban. Bagsak mepa. Well, kwento ko na rin mga kabalin, yung laban na ito ay parang exhibition game ang nangyari kasi nga ang daming dunks mga kabalin. Hindi lang sa atin, syempre sa mga kalaban din natin ang Bulacan Kuyas. Grabe, kalaban ba o kaibigan kasi ang dami nating tropa sa team na ito mga idol. Bagsak mepa. Well mga kabalin, huwag nyo nang hanapin yung pinaka-highlights ng game na ito. I-upload ko separately sa ibang video mga idol, yes. Pero sa page pa rin ng Kabalin Hoops. Yes mga kabalin. Pero heto lang ay sounds of the game ng bakbakang Pampanga Giant Lanterns laban sa Bulacan Kuyas mga idol. 17-0 na kaya. Okay, eto na mga kabalin. 17-0. Undefeated pala ng team ng Pampanga Giant Lanterns laban sa Bulacan mga idol. Nice game! Bagsak na pa! Bagsak na pa!
binigyan mo kami ng show dito ngayon, ano, makikita talaga kung paano kayo, kung paano kayo, kung paano kayo. I don't wanna be part of that. Na makikita talaga kung paano kayo dinedevelop ni Coach Govano. Pero para sa'yo, ano ba ang maganda sa sistema niya? Yun na, maganda sa sistema ni Gov kasi lahat po kami binibigyan po niyang kumpiyansa. Hindi niya po pinapabayaan mataon yung mga player. Yun lang po, maganda po yung sistema namin. Okay, meron ka ba mga gustong batiin at pasalamatan? Yun, binabati ko po yung boss ko, si Gov, si Boss AG, yung family ko po sa Mabalacat City. Yun lang po. Maraming salamat and congratulations sa iyo, Ron. And this player of the game is brought to you by OKBet, the official partner sa FPBL. With OKBet, together we win. Big Juanito. Welcome to our home, right in the heart of Central Luzon, where the spectacular giant lanterns are shining, shimmering, splendid, you gaze your ray endlessly. We are Philippines, culinary capital, Malangku, Masanting, warm and friendly compliments, honest and hard-working leaders, a seed of good government.